Ako? Magandang umaga. Bayan, Wow. ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at mga walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Halamang tinatawag na ulasimang bato o mas kilala sa pangalang pansit-pansitan. Gamot umano sa sakit na gout. Pansit-pansitan? Kala ko babae gamot doon. Ito ay ayon sa mga eksperto mula sa UP Institute of Herbal Medicine. Inaasahang mas mura at ligtas itong inumin. Umabot na raw sa higit 5 taon ang pag-develop ng nasabing gamot na pwede ring gamitin sa cardiovascular at kidney diseases. Mapapababa raw umano nito ang serum uric acid at magiging normal. Lumabas din daw sa pag-aaral na hindi rin daw ito nagdudulot ng malalang side effects sa atay at sa bato. Ligtas bang kainin o inumin ang halaman pag pinakuluan ang pansit-pansitan? Ligtas naman daw ito pero di agad ito iepekto dahil kailangan iproseso muna ang halaman para maging gamot. Ikaw, kabisyo, sumasakit na rin ba ang gout mo? Okay. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, nako. Hi, gout. Basic. Morning call. Morning, Tits. Kabisyo, Phil, good Good morning! It's alright. Alright. Let this gout. Ang galing mo talaga. Ay, basic. March 21, Friday, 2025. May muta ka rin tanan? Sa oras na 7:31 ay kasama na pambansang angkol, Angkol Dagol! Sa mga angkol. Ang kamot sa mga angkol. Andito na rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Lalo na pag natatraffic ka dyan. Pambansang tita Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin na tita. Tanya Chinita. Di pambansang tita. Siya si Tanya Chinita. With, of course, the pambansang senior, Mang Kanor! Uy, may kambing. Good morning, ladies and gentlemen. Ano yung inunguya mo? Yung binigay ng kambing ko, yung pansit-pansitan. Yun yung pagkain. Tinatamad ka bang umuya? Ba't may tagang nguya ka? Ay, kung nguyain niya, nilulunukin ko. Wala na ang ipin eh. Salamat, Bing. Paano mo nga siya- Ay, Bing. Bing. Kambing. Bing, ha, Bing. Paano mo siyang inunguya? Ha? Nilulunok ko na Yung babae, Ay, wala ay, ka ng ay. ngipin. Wala, dila. Uy, pero magandang discovery yan ha. Sabi nga yung mga Pansitan. yung mga damong yan ay yung mga halaman na yan. Yan. Kahit saan na yan tumutubo sa mga bakuran ng bahay. Inaano natin to ginagamas natin Oo, kapag pinuputol mo nga gapas, kasi. ano yan? Pinuputol mo nga Kinakat. sa amin pag Kasi sa Bisaya ba ginaguna. Ginaguna. Tanggalin mo, 'di ba? Para hindi na tumubo. Pero imagine mo nasa backyard mo lang pala, nasa likod lang ng bahay mo. Gamot na sa pala. gout? Pero ipaprocess pa po ito, ha? Hindi naman daw masamang kainin or pakuluan, pero hindi I-process agad mo. epektibo. Apak-apakan muna, laway-lawayan. Ayan, Beng. Akin na yung nanguya mo, Beng. Ayan.
Pero kinakain nga lang ng mga kambing-kambing yan eh. Di ba? Diba? Alagang Yung- kambing. oo. Yung pansit-pansita na yan. Diba? Libre lang pala. Pero syempre, para maiwasan ang gout, iwasan po ang... ingatan po natin ang ating katawan. Bago ka humantong na Oo, magka-gout na- ka, iwas sa mga bawal na pagkain. Yes, sobrang karne, sobrang taba. Paborito ko si yung chicharon, lalo na yung bulaklak. Sarap talaga. Ibang bulaklak yung kinakain mo. Buhay na bulaklak. Ay, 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 Pink ay. na bulaklak, may brown din. Oh, di ba? So, ibig sabihin, Col, kung ipaprocess pa, hindi pwedeng, halimbawa, pumitas ka, tapos ipakuluan. Pwede naman, di naman siya... Nakakalason. Oo, pero hindi siya agad ganun ka-epektibo. Oo. Kasi ipaprocess dapat puro concentrated yan eh. Tapos gagawin pa siyang gamot. Kailangan mang kanor partneran ng gin. Oh, ganun. Gin at saka... Tsaka babae. Gin babae, Ganun ba tsaka yun? pansit-pansitan. Doon pinahiga sa pansit-pansitan. Yung babae? Yung bote Ay, ng yung gin. bote. Long neck eh. Yung gin? Yung babae. Haba ng liig. Ng babae? Yung gin? Nakakalasing. Yung gin? Yung babae. Oo nga eh. Aray ko. Pahiga nga ako sa kanya. Pahiga sa sa pansit-pansitan. Doon sa kambing. Sa babae. Ba't na punta sa gin to? Kasi partner nga ng pansit-pansitan. Kasi yung akala ko, aray ko sumasakit. Yung gout mo? Yung goat. Goat, yung goat. Uy, sabi ng goat? Sabi ng lasing. Ano ba napunta to? Sabi ng goat. Pero isang magandang discovery yan, ha? Sana nga ay madagdagan pa kung ano man yung mga gamot na very affordable, lalo na sa ating mga Pilipino na nagsasuffer sa gout na yan. May gout na ba ang uncle, ang tita? May gout ka na ba, Col? Parang hindi ko pa siya na-feel. At least, di ba? Kasi, Iwas mo na. yes, Col. Concerned talaga ako kasi pag wala ka, di isa lang ako sa programa. Kami lang ni Mang Kanor. Ayoko si Mang Kanor kasama. Ako, ayun, naglalakad na nga ako na gout eh. Kaya pala bukol-bukol yung mukha mo. Basic! Exclusive. A song to memorize. Metro's number